Hello, nga pala si Verslate guys. Ayan, wait lang. Panibagong game tayo. Albion online. Hindi ko pa ito na patatry. Pero check ko pa lang din kung paano. So, samahan nyo ako eh. Parang Disney character yung ano niya, no? Hero. Pwede natin ang mukha. Parang pangit, no? Ito lang parang sus. Pero gusto ko yung ano, parang heroic eh. Na parang sus. Yo. Next natin. Nandito. Ano kaya magandang ano? Sus. Baliktad na Zeus. Sus. Tama lang. Okay, create. Okay, create natin. Meron na. Sus 01. Okay, so tingnan natin to. Enter. Di ba parang RPG yata to, pero nakita ko kasi parang sobrang lapit niya. Okay. Okay. So RPG style siya. Okay, regen, okay. Pero parang di ko gusto yung view niya. Tatandaan. Ito kalaban. Climb the lighthouse. Ito ata no. Pero di ako parang malupit na rin to siguro. Okay, so parang RPG type siya, ganun. Okay. Ito ba yun? Dito. Saan yun? Okay. Parang nagka-craft din eh, no? Pero yun guys, parang RPG nga siya, RPG type na makaluma, medieval period, and ganun lang. So controls niya, ito lang din naman controls. So di ko to hilig, to be honest. Pero try nyo na lang din. Papansin ko dito parang parang Minecraft ganun. Pero may ano ka rin para magka-craft ka rin ata eh. Or something. Yun yung map. Yung kung nasa yung bag. The lighthouse, the map. So, ayun. Kung fan kayo na ganitong game, then why not, diba? Pero kung hindi naman, wala ganun talaga. Okay. So, yun. So, collect lang talaga dito ang mangyari. And, parang crafting and building, fighting, ganun. So,
RPG type talaga siya. Akala ko kasi parang strategy game. Pero hindi pala. So, mali ako doon. So, yan guys. So, thank you. So, hanggang sa muli. Like, comment, subscribe. Hindi kasi ako fan ng game na to kaya hindi ko na masyadong lalaroin. I mean, hindi ako fan ng gantong genre.